So, welcome back ulit sa Nexotics TV mga parts. So, today, meron tayo ditong special unboxing na mga bagong species. And then, magre-rehouse din tayo ng ating isang matured female na tarantula. So, simulan natin. Okay. Hingin natin. Ayan. Okay. Safe na safe. So, ito. Isa. Dalawa. So, re-rehouse natin sila dyan. Uh, temporarily lang. Dahil kukunin din sa atin ang tropa to sa weekend. So, Gary, yung Alfonso natin. Huwag kalimutan. <laughs> so re-rehouse natin sila para ma-check din natin kung buhay so pasensya na sa quality one hand lang tayo so yan sobrang simple setup lang temporary lang naman yan okay so dry substrate, artworial and dry substrate so siguro may idea na kayo kung ano to focus focus please yan ang ating caribina versicolor so fresh na fresh two and a half hours na motorcycle ride galing Antipolo. So, sa tropa na kinunan ko nito, Shoutout sa'yo. Sayang, wala akong freebie kahit sa si lang, oh. Joke lang. So, labas natin. Yun. Okay. So, pinatong ko lang yung camera dito sa enclosure na gagamitin natin mamaya sa rehousing. Para dalawang kamay magamit ko. So, dahan-dahan natin siyang palabasin. na ayun oy sinagsabi sabi sa mag bolt ka so ayun nalikot active na active so ayan carabina versicolor napaka cute talaga ng sling na to So, sa last video, nabanggit ko tong Caribina Versicolor. Parang teaser na yon na merong parating na Caribbean na color. So, gaya ng nasabi ko sa previous video, so, green color tong greenish blue, na uh, pero lamang ang pagka-blue na kulay nitong verse color. And then, paglaki niya, uh, different colors, na uh, medyo pinkish, na uh, medyo purplish, napakagandang species nito. So, sa US, based sa mga groups na nasalihan ko sa US, isa to sa consider nila na best beginner arboreal species. So, merong myth na sabi nila napakahirap daw i-handle ng or i-keep ng Caribbean na versicolor. May ba may mga conflicting ideas kailangan daw mataas ang humidity mababa ang humidity So, guys, since arboreal to, tapos nasa border ng forest, rainforest, and beach yung location kung saan sila endemic, ah uh, hindi kailangan na matasang humidity niya. Ang kailangan natin dito ay eh, maraming ventilation. So, maraming cross ventilation. Yun ang pinaka-importante. So, mist-mist lang pagka uh, may webbings na siya, miss miss lang sa webbings or much better kung meron kang water dish. And hopefully yung water dish eh hindi mabalutan ng sapot. Dahil napakalakas mag-web nitong na species na to. Ayun. Isa rin to active na active. So ayan So bukod dyan sa liksi nila um mga karibina versicolor eh known din na tumatalon like any other avicularia species so nabanggit ko yung Abicularia dahil previously ang genus nitong karibina versicolor eh avicularia versicolor very delicate sila hindi naman sa mahirap sila i-keep pero masyado silang delicate dyan nagsimula yung tinatawag na SADS Sudden Avicularia Death Syndrome so minsan namamatay na lang sila ng walang dahilan kaya sa iba medyo nag-aalangan mag-keep mag ng versicolor pero as long as nabibigay mo naman yung kailangan niya na ventilation para sa akin kayang kayang buhayin to so ayun okay na silang dalawa so ayan malikot tingin ko naman di sila kasya sa mga ventilation na ginawa natin kanina Yun. alright ox na ox bro Gary kita kits tayo sabado yung Alfonso huwag mong kalimutan yan silang dalawa so rehousing naman tayo mga guys itong matured female na brachypelma albiceps lipat natin dito sa glass enclosure dahil yung enclosure niya ay gagamitin ko sa isang fossorial species so yan, simpleng setup lang wala na masyadong dekorasyon pero meron niyang springtails marami ako nilagay na springtails yan so bukod dyan sa moss na nasa ibabaw ng substrate yung substrate mismo may nakamix na moss Ganun yung ginagawa ko sa mga substrate ko. So, catch cup. Yun. Uy, nag-flick na. Makati na naman ito mamaya. Okay. So, yan. Very cooperative naman siya so far. Bukod sa pag-flick nya kanina so ayun Yan. close up focus okay so napakagandang matured female specimen Arthur hanap ka na ng male natin para masalang na natin to so ito sure kasha na dito yung poking stick natin na hindi nagkashat sa doon sa last rehousing ng GBB. So, poke lang natin siya ng dahan-dahan, patras. Yan. Okay. Napaka-calm niya, no? So, Ayun konti pa explore mo na yung oh huwag ka mag flick ngayon nga ginawa na kitang bagong bahay yun pumasok na alright so tabi na natin to ikaw dyan Uy, ayun umakit na siya sa glass so normal behavior yan guys huwag kayong magalala kung yung Uh, species na hawak ninyo eh, known to be terrestrial or even fossorial normally talaga pagka bagong sila at hindi pa sila settled eh, umaakyat sila sa glass minsan upside down pa kaya delikado rin yung screen mesh yung top kasi may possibility na mahook yung ano nila doon so ito update na rin pala ng GBB natin Ayan, ang kapal ng webbing. Ayan, napakakapal ng webbing. Ayan siya. Female GBB. So, dyan siya nagsettle. In expect ko dito siya sa sulok na to magsisettle. Pero, mas pinili niya doon sa taas. Wala tayong magagawa. So, ayun guys. Maraming salamat sa panonood. Uh, stay safe kayo lagi. And ingat. Shoutout nga pala sa inyo uh, Exotic Vlogger Community. And sa inyo din Gary, Daniel, Michael, Paul, Dale, Vincent at sa iba pang nasa Pinoy Keepers Familia GC. Stay safe tayo lagi mga mga parts. Lalo ngayon pandemic so kung nagustuhan nyo to please drop a subscribe and stay safe happy keeping